Salamat, dumating din. Ito na yung bike na in-order ko dito sa South Korea. So, 690,000 won siya. Siguro sa Pilipinas, nasa 30,200 plus. Mga ganun. So, unboxing natin. Okay. So, ito muna sa taas. Okay. Ba? Wow! Okay, inisad ko nga doon sa kabila. Okay, lipit ko muna ito karton ha. Uy, ano na lang. Nakalimutan. Oh, nakalimutan pa dyan. Basura ito. So, ito na yung bike. Okay. So, ito na yung bike. Yan. Yan siya, kapag hindi pa siya naaayos. Okay? Naka-fold pa. So, ayusin ko muna guys. Hirap naman ito. Saan kaya to? Sticker pa. Saka na. Uy, sticker. Ito, hindi ko alam gamitin to. Paano to? Kabit ko muna yung mga parts niya, tapos pakita ko sa inyo ng buo. Ay, natapos din sa wakas. Ito na, yung bike.
guys, yung bagong bike ko. Gusto ko sana i-testing ngayon kaso medyo inaantok ako. Kaya next time na lang. Bumili ako ng bike kasi yung pinapasawan kong trabaho mula dito sa tirahan ko ay 30 minutes walk. Medyo malayo din. Sipin mo, ang lamig tapos 30 minutes ako naglalakad sa umaga. Hassle din. Pagdating dun, trabaho agad. Kaya buti na lang talaga hayahay yung trabaho ko. Pero ngayon, meron na akong bike. Mas hayahay na ngayon. Pagdating sa trabaho, hindi na ako pagod. Sa lakad lang ako napapagod, hindi sa trabaho.